naman kasi ikaw yung nagluluto dyan. Siyempre, parang hindi na maabala si nanay. Kaya parang kaya ko naman eh. Kahit pa paano. Eh, hindi ka naman marunong magluto eh. Ako na. Hindi, okay lang. Kaya ko na. Baka matalsikan ka pa. Yan na. Oo, yan na, yan na. Ako na. Teka lang, teka lang. Teka lang, baka matalsikan ka. Sayang may suot mo. Teka dito.